sa kumang duty karon ay kay kanang day off biya ron kay Sabado biya ron. Di gito mga nawag akong boss ay. Ako'y tawagan ko na ako. Tawagan ako ang trabahante kay. Ano po wasan? Hello boss? Oh, hello. Jote og mahakin natin tiwason. Domingo ra ba ugma boss na koy lakaw? Kailangan majote ka og nanginahanglan kog tao. O sige boss, pwede ko malate boss. Oh, kira malit. Kano sa makamuan Mga Lunes na sa buntag boss. football na kay.